ko agad. Pinalaw mo pa sila ba eh. Yes po, anong hanap? Sir, massage. May number sa loob ng bangka. Hindi, kung lumaan yung para doon sa lusok. Lusok ko yung baseball na halo-halo. Nagaling ang ano, marukat. Three po. Pagdagdagan ng protection para sa polio, patak lang po. Ah, hindi na po. Naka-complete. Pagkatanggal tayo nung namon na Ano ba yun? Ah, DOH talaga yun o ano? O, modus. Pag dito nakapwesto, wala akong... 35 yun eh.
kayo mga susi, napakamura. Hindi naman siguro. DOH naman yung nakalagay. Tuloy-tuloy na po kayo mga ating kuya, 35 lang po, lahat ng klase, 35, napakang, napakabang, 35. Saan? Sakit na tayo. Urban. Hmm. Okay, bakit? Yung dati doon. Eyeglasses po, eyeglasses. Salamin kayo man, kayo magkakante. Tawagan ko lang po si Doc. Pagkang Ayun, no, best lang. Magkano sa ano? Depot po lang.
aggressive. Pag ganito po, ordinary, lens pa lang po niya sa wifi. Easy black. Tapos frame po, ilanti lang po sa frame. Kung ano dito, benta po. Pag ganyan, kasama na yung ano. Naghintay ka rin ng tao? Mga kahit mga alas 3. Yung mga tayo ba?
Remix. Hindi ka natutunta ng handyman, isaw. Walong na ulo. Namidyas pa. Malukot. Malukot. Ayan, mag-e-edit. Tapos,
naman dito ang paninda, oh. No? Juice. Bili ka mamaya mangga, oh. Samtum. Ano mo? Shrubs, oh. What's that niya, no? Oh. 200 po kalate. Diba? Diba? Shrubs. Dilan mo si Papa, ang ano. Oh, marami pa siyang tuyo. Hindi lang ha, pang sigang mo, pang butter. Really lang po. Juice ba? Ano? Nandito, ano yan? Ito? Ito? Ito na lang Nasa, kuya. papiliin mo. Ikaw, ito? Which one na yun? Ito? O ito? Pili ka. Ah, ito pink. Ito pink. Dragon. Malit lang. Large yung maliit yun. Yeah. 30 yan. May lapot-lapot pala siya. Tagatas. Oh, try mo na. Oh, try mo. May pambayad. Dami. Ano? Good? Lipat ko dito? Tingnan mo. Teka. Batay. Hmm? Gusto daw niya dito. Dapat di mo tinapon yung tubig. May tubig pa ako dito. Ayan o. Oh. Ano ko na? Kay ano? Sa paya. Amon. Oh, sita. Walang yung discount eh. Basta bawat kilo. Hindi sa resto bro. Ito naman yung cold nila. Hmm? Ah? Daming? Siomay? Lobos Street. Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy pasigid lang ang kailangan. Ginagamit na rin ito ng Marikina News at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy pasigid dahil Suma? Hindi niya ata type yan. Sisay tayo? Sisay tayo.
Siya lang. Oh, 20,000. Ma'am, ilang peraso to, ma'am? Walo. Walo, tama. Walo. Para kanino to? Pang ano? It's 1:45. That time check was brought to you by Broncos Dietary Supplement for Men. Para sa mga kalalakihan. Ito, may purple. Ito yung bahay namin. Pangan o kahoy din. Layo.
Pwede na po kayo po sa... Opo, sa ulit na kayo. Manyaman kayo. Wala po kaya. Dito na po, para po naging cash ko yung 500. Ano kayo? Wala po kayo dito na ba? Kasi ano yung sige, unahin ka. Dito na. Pagkita pa, receive ko kayo. Mamaya tayo magkakain. Ito,